Hello guys! Welcome back to Becoming Canadian. Today is another day at meron na naman akong ibibigay na information sa inyo about sa police certificate na kinakailangan din ng Canada Immigration bago kayo makapunta dito. Naibigay ko na sa inyo ang about sa biometrics at about sa medical at ngayon naman ay about sa police certificate. So ano ba ang police certificate? Guys, when we're talking about police certificate sa Pilipinas, ito ay ang NBI clearance na tinatawag sa atin. So ano ba ang police certificate? So ito, ang police certificate is a statement na katunayan na wala kang criminal record sa pinanggalingan mong country. Kung meron ka mang record, ito ay ang copy ng criminal record mo dahil nakalagay doon kung ano mga criminalities na nagawa mo. Based doon sa police certificate, doon malalaman ng Canada Immigration kung inadmissible ka sa Canada. Kung pwede ka ba nilang tanggapin para mag-enter sa Canada o hindi. Hindi porket may criminal record ka ay hindi ka na pwede pumasok sa Canada. Ina-assess nila yon based doon sa extent ng criminality na nakomit mo sa country na pinanggalingan mo. So in most cases, pag nag-apply ka ng permanent resident, papunta dito sa Canada, o gusto mo maging immigrant, o papasok ka dito sa Canada as immigrant, kakailanganin mo ang police certificate. So pwede rin silang manghingi ng police certificate kung ikaw ay isang tourist, student, temporary worker, at caregiver. Sa tourist, of course, kasama dyan ang super visa na mag-stay ka ng more than 6 months. So, sino ba ang nangangailangan who needs a police certificate? You as an applicant and your family member na age 18 pataas. Yun ang mga nangangailangan ng police certificate depending sa program na ina-applyan nyo. So, ang police certificate ay hinihingi ng Canada Immigration sa mga countries na pinanggalingan mo aside doon sa country ng citizenship mo. So, kung ikaw ay nagtrabaho sa ibang bansa, for example, nagtrabaho ka sa China at nagstay ka doon ng more than 6 months o nanirahan ka o nagtrabaho ka, kakailanganin mo ng police certificate. So, magkakaroon ka ng police certificate sa country of birth mo, which is the Philippines, magkakaroon ka ng NBI, at magsasubmit ka rin ng police certificate sa China. At ang police certificate naman ay hinihingi lang for the last 10 years. For example, nasa ibang country ka noon but 20 years ago na, hindi mo na kailangan ang police certificate. So, saan ba kinukuha ang police certificate? So, sa country natin, ay sa National Bureau of Investigation. In most cases, sa ibang country, you must contact the police or government para makakuha ng police certificate doon. May binabayaran ito, depende sa country kung nasaan ka, at need mo mag-provide ng documents, yung mga ikama nyo or visa, fingerprint, photographs, yun ang mga kakailanganin nyo sa pagkuha ng police certificate. So, paano ka makakakuha at saan ka makakakuha ng police certificate? Sa Pilipinas, madali lang. Dahil alam natin yun. Dahil kahit locally, kumukuha tayo ng NBI noon. So, guys, itong NBI sa atin ay yun ang tinatawag natin na police certificate. So, iba todo sa police clearance sa kinukuha natin sa police station. Hindi na natin kailangan yun. Kasi minsan may nagtanong sa akin kung kailangan pa ba raw kumuha ng police clearance. Hindi na guys. Ang police certificate, kapag pinag-uusapan natin to about immigration, ay iyon ay ang NBI clearance. Paano tayo makakakuha at saan tayo makakakuha ng police certificate? So ito guys, papakita ko sa inyo ang online tools para malaman nyo kung paano ang pagkuha ng police certificate sa country na kung saan kayo kasalukuyang nagtatrabaho. At ibibigay ko rin ang link nito sa description box ng video na to. So i-click nyo lang itong online tool. And then, how to get a police certificate, makikita nyo dyan guys, select a country of territory. So, kung saan kayong country, for example, nasa Taiwan kayo ngayon, click nyo yung Taiwan, and click find out how to apply. Ayan, how to get a police certificate, makikita nyo na dyan guys, how to apply. You need to apply through the Taipei City Police Department if you live.
in Taipei and outside Taiwan. You can apply online, in person, by mail or fax. Check the Taipei City Police Department website para sa mga forms na kakailanganin nyo. So dito, makikita nyo contact information. I-click nyo lang yan, Taipei City Police Department, at andyan na ang contact information ng Taipei City Police Department. Meron silang online services, forms to download. Ayan, dyan lang kayo mag-a-apply. So guys, ganun lang. How long is a police certificate good for? So usually, ang police certificate ay valid lang for 6 months. So kailan kayo kailangan mag-submit ng police certificate? So depende rin yan kung anong program ina-applyan nyo. So kailangan kung kukuha kayo ng police certificate, agahan nyo na makaabot kayo at hindi mag-cause ng delay kapag kayo ay nag-apply na. Usually, nasa document checklist kung isasama nyo na ang police certificate sa inyong application. I suggest na isama nyo na agad sa application nyo yung police certificate para ma-prevent yung delay sa pag-process ng application nyo. Kaysa naman i-email ka pa ng immigration para i-request lang yung police certificate mo. At yung iba naman, kailangan complete application package kasama na doon lahat ng requirements. At kapag incomplete, ay maaaring ibalik sa inyo. Yung iba nagtatanong paano daw kung merong mga minor na criminality sila na na-reflect sa NBI clearance nila. Ang gagawin nyo lang ay mag-attach kayo ng document or court document na katunayang na-dismiss na yung kaso o na-resolve na yung kaso na nakalagay doon sa NBI clearance ninyo. Kasi for sure, pag nakita ng Canada Immigration na may record kayo, ganon din, i-email kayo, itatanong din sa inyo or ipa-follow up din sa inyo kung anong nangyari doon sa kasong nakalagay sa police certificate nyo. Hindi lahat ng may record sa NBI ay nare-refuse ang application. Ina-assess nila kung anong klaseng criminalities yung iyong nakomit bago kanila i-declare na inadmissible sa Canada. So ayun guys, kung may question kayo regarding police certificate, just comment down below yung mga questions nyo at comments. At I'll try my best to answer all the questions that you may have. If you like this video, don't forget to give me a thumbs up. And for those who are new to my channel, don't forget to subscribe and hit the bell notification para ma-inform kayo lagi ni YouTube ng mga ganitong klaseng video about Canada immigration at job opportunities dito sa Canada. Thanks for watching. Stay safe guys, and God bless to all of you.